Mga viewers, welcome back to my YouTube channel. Panibago na namang video. Gimpake na po sila mga viewers. Ako mga amigo ng mga kapohon. Ano harap pag gising mo? Pagod ko sa pistre ba? Pistre ba? Basta ko pistre. Salamat eh. Parang akob. Aku bunuh deh. Kami ongoing. Kami ongoing to the house. Ang diri. Basta kay akob. Doon magigili akob na. Akob ba na? Don't worry. Why, dilay, I can't. Ate, sudah Di ala ato sa kanan na eh. Ano man? Basta mo pilit ang karton. Bukang daw ka mag-secret sa slide. Ayun na kon. Ayun na. My, Delilah. I could see that girl was no good for me. Okay? Okay. Hanapin mo ang galon. Galon. Ibu isi dia na tumag. Lain ang litiring. Ang sa anong mga pika sa langan na may Sa. bukbok. Kung mo pili ng bukbok. Eh. Mas maayos dito ito ng pistri ng pagkakas. Yung sili ito nga, yung ibalik ito is 200 ang isa. Turun Balik ka. ya anak dia, kung balik. Baligyan isa ka ikas, buo naman ako. Na buong kailangan ito muka. Pamitan. Sekarang pika sa duplito na mingon isa lang pa. Hindi ka balik yung pika na. 200. Ti mana ti. Muna. Partners. Titikbay nagpansi. Papasa mo kanina nawag tumuli ko sa kalon. Ano lang muli ba? Napamigitiwas ang baligya. Ya, lu ke dong. Hindi lang. Ikuha lang yun. Ay. Wala ko ano. Ikaw na nag-well? Wah, Ha? Bining. Ikaw na ba? Manglapas
is mine. Ipatong na lang. Ikot lang. Birahin mo na. Ay, uwin ko. Yun sa naman siya. Master, kaya nakakondisyon niyo. Ay, buta nga nagkatanda ko. Ano lang, chillo. Isa ni, ipatong dyan yun. Parang po sila. Kasama mo gamay ng sangkaan. Kasama gamay ng sangkaan. Oo. Diba? Ha? Diba? Bulan. Ayaw. Yan eh. Satu dua. Kaya lagi. Kagda, plano lagi. Yan ang lahat. Nasa ka mo. Taas mo kini. Pero siya lagi. Taas mo kini mo. Pwede na ilayo dyan. Pagbinat mo dyan. Ikot ya sa istro ba idrobol ya sa Ano na, istro. iyaran di kahit niyo. Kung na cross. Nagarat mo mo kambya. Oy, ako ano? Ako kodle. Aday, milis ang ulit. Tama na po dun. Ano, magkabirahan na. Isa lang di ba? Isa. Ringon ganit ko.
Buruto eh. Okay, number 1 sa balota. Tapos na. Mga viewers. Hindi na lang ko akong video. Bye bye. I love you.